Hello guys! I'm here, Sanjo Baterna, at nandito kayo ngayon sa tutorial na gagawin natin. So, ituturo sa inyo kung paano gawin ang acceleration effect sa inyong phone gamit ang Kinemaster. So, ito yung mga example. So ayan, napanood nyo yung pahapyaw na video na ginawa ko. So, huwag na natin patagalin at mag-edit na tayo. So guys, nandito na tayo sa apps na pag-edit na natin gamit ang phone. So nire-recommend ko lang itong apps na to para sa pag-edit na natin. Mas madali po ito, or gumamit kayo ng ibang apps na power director kung saan kayo sanay. Pero this now, ito gagamitin natin. So open natin 16:9 and media, hanapin natin yung video. Ito, use 1080 copy kasi naka 4K lang po tayo. Nirecommend po ng Kinemaster na 1080 lang po siya. So okay na. So click natin itong sa gilid na ito at hanapin natin yung transition effect na acceleration. So kapag wala pa ito sa ano nyo, yan sa gilid, get more nyo lang po. Yan, get more, hanapin nyo sa may transition. So akin, na-download ko na po siya. I-click lang po natin yan. So, depende kung anong effects na po. Speed down, speed in, speed left, speed out, speed right, speed up. So, dito, so, okay na po yan, 2.0. Dito naman sa kabila, click ulit natin. Speed in. Okay. Then nakadepende po sa inyo kung anong option yung gagamitin nyo dito sa acceleration. Ayan. So this time, dito sa effects na to, gagamit po ako ng Luma Fade para sa other effect naman po. Nakadepende po sa inyo yan kung kukunin nyo rin to, pero sa akin mas gusto ko gamitin ito. So yan, tapos na po. Last yung audio. So, audio.
Ayan. Then, dito na tayo sa video feed in sa feed out. So, ayan. So, okay na po siya. Ganun lang po kasimple. At panoorin nyo na lang po ang full video na ito. So, bago nyo po panoorin yung video last, para more cinematic yung video natin, layer, media, background, then click this block. So, ito, gilid, sa taas. Alis lang po natin. Ganyan. So, duplicate. Select yung isa. Sa baba naman. Paabutin natin yung dulo. So, okay na siya guys. For cinematic and less na siya. So, export na natin. Ayan. Ayun guys, napanood nyo na yung aking tutorial. Sana nagustuhan nyo at may natutunan kayo sa maikling editing tutorial ko. So, i-like, comment, share, and subscribe na rin kayo dito sa channel ko at stay tuned na rin din para sa more info and videos na i-upload ko. So, hanggang dito na lang tayo. Peace!